Morning guys, this is Rose from my home and garden. Kumusta na kayong lahat? Weekend ngayon, as usual, alam nyo, despite na marami tayong gawain, household chores siyempre, ang inyong rosebud ay isa pong full-time frontliner. And apart from it, passion ko ang aking gardening. Kaya po, no matter what, gagawa tayo ng way to make it happen. And at this point guys, despite nakita nyo, masyadong windy, malamig, pero when it comes to passion, still I go for it. And I want you to guys to join with me. And let's do it. Video at kahit na ma-windy at naglalaba tayo guys, alam nyo, kailangan pakita natin real scenario behind the screen ng creation. Ayan guys, naglalaba ang inyong rosebud at so windy, pero hindi tayo mag-i-stop dyan, kaya guys, samahan nyo ako. Ayan guys, ito yung gagawin nating arrangement for today. Small berbat. Wala tong butas, pero pwede natin siyang i-arrange guys. At yon ang gagawin natin. Guys, kita nyo ba yung background natin? Ang ganda-ganda ng weather ngayon, though windy, pero good enough para makapag-create tayo ngayong weekend dito sa garden. At nandito tayo sa aking small nursery dito sa inside the whimsical garden. At kagaya nga nasabi ko, walang butas itong ating gagawing creation ngayon. And then, all we need to do is put lang natin ito, itong small rocks dito sa underneath para at least, hindi siya mag-stack up yung tubig. At kung maglagyan man tayo ng tubig sa kanya, diligyan natin yung mga succulents dito in future pag natapos na natin yung arrangement. Dito siya, kumbaga meron siyang base dito na hindi agad absorb mabuti yung water, kasi ito yung pinaka drainage natin dito sa ating arrangement. Dagdagan ko pa ng bahagyang rocks ito, small pebbles. Ayan, ngayon, ganyan na yung base natin. Pwede na tayo maglagay ng ating master soil mixture. And then now guys, maglalagay na tayo ng ating soil mixture. Gumagalaw-galaw to guys, oh. Gamit tayo ng bato guys. Ayan. Gamit tayo ng bato. Rock. Importante, may rock tayo. We are rock. Ulitin natin kasi may gagawin tayo dito sa side na to later on. So, put it this way.
And this way. And this way. There you go. Ayan. And then, dito, ayan, si jade plant. Siya yung ating back piece. Yung ating trailer or height. And then, ito. No rule ako, basta gusto ko lang talaga meron siyang at the back. Ayan. And then ipas tayo dito, guys. Ito yung sarap nung malapit ka eh. Ito, gusto ko to. Kuha tayo lang dito. Ayan. Ito guys. Si Tiger Aloe. Dito siya sa gitna. Ayan. Gusto ko siyang lumaki dyan, guys. Gusto ko siyang tanggalin dito para makita yung ating design na rock. Ayan. Ayan. And then yan. Guys, kita nyo ba yung sinampay ko? Yung mga towel. Kasi alam nyo na guys, weekend ngayon, naglaba rin sa inyong rose bed. And then, habang iniintay ko yung nakasalang doon sa washing, sabi ko makapag-create nga. Ayun nga, eto, habang naglalaba, nag-create. O diba guys, walang sayang na oras sa atin pag weekend. Talagang we make sure na we do everything. Oh, in one go. Ayun, nakapakita ko ba sa inyo guys? Ito si Tiger Balm. Ay, super balm pala. Pang-kilot yun. Sorry guys. Sorry naman. Tao lang.
Dito na tayo guys sa top stone dressing. Ito yung binili ko doon nung nag-plant hole tayo. Ito ginagamit na natin siya guys. Ang ganda nito, crystal. Guys, ito naman yung mix na topsoil stone dressing na pwede rin gamitin. Actually, ito yung ginamit ko sa master soil mixture natin na may mga mixture. I-indicate ko guys yung ating soil mixture down description below. Actually, Sisters de la Cruz. Ito yon si White Mayana. Actually, variegated siya. Diyan lang siya sa gilid meron. And sa summer, ililipat ko na rin siya sa ground para lumaki na siya. Ayan siya. And napakadali lang nito. Actually, ito pa yung isa, guys. Sisters. Etong Mayana na to, sobrang liit lang niya. Ayan. Red na red lang to. Pero from some reason, nagkaroon na siya ng dot dyan. So, makikita ko pa yung transformation niya talaga sa spring or summertime. Pero ito kasi, nung gumawa ako ng Mayana tree, nabali ko siya dito by mistake dito. So, ang ginawa ko, tinusok ko lang yan dyan. Oh. Ayan na, sisters. Oh, diba? 1 week lang, grown na. Ganyan sila kadaling alagaan sila Mayana. Nandito sila sa propagation area ko. Ayan, ganyan na. Lalagay ko sila talaga dito sa ground na to. Ayan, dyan. Sa spring or summertime. Sa ngayon kasi ayoko mo sila masyadong galawin dahil nga winter. Pero ito pa. One flex pa ulit. Wish ko lang, sisters, na mabigyan kita. At ito guys, yung arrangements. Sisters, ito na, flex ko na yung unang White Mayana ko na ginawa ko sa decor. Hindi mo sila napansin noon, sis, kasi hindi sila kasama sa bunch ng mga Mayana. Pero nagamit ko na siya before na creation. Ayan siya, si Mayana. And ayan guys, natapos na natin ang ating mini verbat. Ayan siya. Ayan. At ilalagay natin siya dito sa ating review table. Admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Once again guys, thank you very much for watching, and please do consider to subscribe on my channel if you haven't done it yet. And always be happy, be beautiful, and keep safe, because remember that I am wonderfully made. So be happy. God bless and see you then. Bye.